video, samahan niyo ako ngayon na gumawa ng do-it-yourself fabric conditioner. Meron tayo ditong NCAP, pigment powder, anti-foam, at popcorn flakes. So, pang sarili lang naman itong aking ginagawa. So, kailangan natin mag-prepare ng 10 liters of water. So, dahil hindi kasya sa akin initan ang 10 liters of water, 5 liters na muna yung una kong papakuluan. So, pagkatapos niyan, magsasalang ulit ako ng another 5 liters. So, ang gagawin nga natin is papakuluin lang natin itong tubig. At kapag kumulo na ito, ilalagay natin yung tinatawag na popcorn flakes. So, bakit nga bang mainit na tubig? Kasi para matunaw yung popcorn flakes. Kasi, kapag hindi yung tunaw, ang mangyayari, magbubuo-buo siya. So, pangit kapag ganun. After kumulo, ay salin na natin sa malinis na timba yung mainit na tubig. Ilalagay na natin yung popcorn flakes. Ibubuhos natin lahat yon. And then, after nun, hahaluin natin hanggang sa matunaw ang popcorn flakes. And pagkatapos ko nga niyang isalin yung hot water, nagsalang ulit ako ng 5 liters of water kasi nga 10 liters ang kailangan. 5 liters pa lang kasi yan. So, kailangan natin yung halu-haluin ulit. And then, inaantay ko lang na kumulo yung 5 liters of water ko na nakasalang. And then, isasalin ko siya dyan ulit para 10 liters na yung water ng aking popcorn conditioner. So, ayan na nga, sinalin ko na pala. And then, hinalo-halo ko lang yan ulit. Pagkatapos niyan, guys, ilalagay na natin yung tinatawag na pigment powder or yung pampakulay ng ating fabric conditioner. So, ayan na nga. Kulay blue kasi yung binigay sa akin. Ang in-order ko kasi na scent is sunrise scent. Ayan, ilalagay nyo. Pwede nyo, wag nyo namang iubos, pero ako kasi inubos ko para gusto ko mas makulay. Makulay talaga siya. So, ayan, haluin nyo lang siya ng mabuti para matunaw yung powder. Pagkatapos nyan, halu-haluin lang hanggang sa lumamig. So, medyo matagal ilang oras ako naghalo niyan hanggang sa lumamig. Nainip na nga ako, kaya ang ginawa ko, naglagay ako ng electric fan para mas mapabilis yung paglamig niya. Kasi kung iaasa mo lang sa room temperature, matagal talaga, matatagalan kang magpalamig dun sa do-it-yourself fabric conditioner natin. So, ito na nga, nilagay ko na yung NCAP at anti-foam. Ayan, hindi ko na nabidyohan kasi nga medyo nalibang ang lola nyo. Kaya ayan, nabidyohan ko na lang, wala nang laman yung cup. So, ito na nga. Medyo parang lumapot na yung ating popcorn. Ganyan lang siya, guys. Hahaluin nyo lang siya kapag nalagay na yung NCAP at saka yung anti-foam. And then, ibababad siya for 5 to 7 days. Hindi na muna siya gagalawin. And then, after 5 to 7 days, pwede nyo siyang isalin sa mga kanya-kanyang bote. Yun lang. Thank you so much for watching. Bye!